But I ordered something from there. From Gucci? Did you seriously? Yeah, but 11,000? And I think you better check into that. Sobrang aga. Good morning, guys. Ito sobrang aga. Pinakain na nga yan. Hingi pa ng hingi. Kumakapit, tumatalo na dito. Ihahag na yung kamay ko. Gusto niyang bigyan na siya ng ano. Somebody's always jealous, look. She want to be part of everything. You. It's you. Good morning! Good morning, everything. Kumusta po kayo dyan? So, ngayon, guys, different day, the same stink. Different day, the same stink. Update muna tayo, guys. Good morning. Kakain na naman ako. Pero si Tami na sa shower kasi kailangan naming umalis. Magpaano daw ng sasakyan. Hindi pa rin siya okay. The same thing yesterday. Pero, you know, i-ano lang namin yung sasakyan. Ito yung mga masasabi sa mga... Ito yung mga comment. Palagi ka na lang kain ng kain. Halos ng vlog mo, palagi ka ng kain. Gutom ka na lang palagi. So ngayon, kumakain na naman ako kasi gutom ako, di ba? And, ito din. Huwag ka nang mag-vlog. Vlog ka na lang ng vlog. Pay attention to your husband. Palagi ka na lang nag-vlog. Kung hindi ako nag-vlog, hindi ka makakomment ng ganon. Di ba? Wala kang makikita. At saka, ito na yung trabaho ko, guys. Vlog. Okay? So, ito na yun siya. So, wag niyo na akong pag-anuhin kasi buhay ko to. Yun, depende na yan sa inyo kung manonood kayo or hindi, di ba? Stop vlogging! You keep vlogging kahit may sakit yung asawa mo. Hindi ka nga makakomment kung hindi ako nagba-vlog. O, di ba? Di ba, Hobbs? Una sa lahat, thank you so much, guys, for sa concern, sa asawa ko. Hindi pa rin okay. And, you know, maraming concern. Thank you talaga. Yung mga totoong concern dyan, thank you sa inyo po. At saka, yun, salamat. Maraming salamat po sa inyo. Sinasabi ko na, sabi pa ng iba, halos naman kayo lahat, diba? Hindi ko kayo ma-blame. Dalhin na sa hospital. Kailangan ng sa hospital, guys. Kung pwede pa lang itong birahin, guyurin, papuntang hospital, dinala ko na nung unang araw pa lang na sobrang sakit niya. Yun yung totoo. Ayaw niyang magpadala. At saka, ini-explain ko na po, guys, kung yung mga tao dito, may mga taong mahilig sa hospital, masakit yung paa, hospital, yung kuko is mataas na, at punta tayo sa doktor, foot doctor, ganon. May mga taong ganon dito. Pero, dahil nga, iba itong asawa ko, kahit anong sasabihin ninyo or sasabihin ko, kapatid, mga pinsan, mga kilala, pinagsabihan na siya, hindi pa rin. Ayaw pa rin niya. So, anong gagawin ko? Yung mga ano lang, mga gawaing asawa, punas, luto, pakain, atiman, asking, ano, ganon. Kung anong naramdaman, ganon. Check up the oxygen, ganon. So, yun yung ginawa as,
nasa bahay lang. Pero, yung stress ko is humahaba na yung parang iniisip ko ba sana walang mangyaring masama. Kasi, papunta na sa taas kasi ayaw nga niya. Every time na i-mention ko yung doktor, sabihin niya bakit ganun. Palagi na lang, pabalik-balik, paulit-ulit, ganun. Maging away. So, yun siya guys. At saka pero, naintindihan ko yung mga nagko-comment na talagang totoong concern kasi may mga taong feeling concern and then yung comment is mean, okay? Mean. So, sa mga taong concern, thank you so much. Kakain na lang tayo ng chicken soup, tinulang manok. Baka mahimasmasan. Pero gustong-gusto niya to. Ito yung niluto ko na nagustuhan niya. Hi guys, nakabalik na kami guys para sa sasakyan sana. Kaso, 2 o'clock pa daw yung appointment. Binigyan kami ng appointment na 2 o'clock. What? You're not doing it? It's right here. Hindi pa rin okay pakiramdam. Nakakairita na ito. Paano na? Do you want something? I got a voicemail here for some reason. I usually doesn't get a voicemail. Find out. Huh? Check and find out. Hold on. Marie calling you back from the Gucci store. We did charge your card and it did go through successfully. So Huh? $11,000 was charged to your account. If you have any questions, please let us know. The Gucci Zumi ostrich bag will be ready for pickup by tomorrow morning. Thank you. Goodbye. What? $11,000. I took that was the wrong number. But I ordered something from them. From Gucci? Did you seriously? Yeah, but 11,000? And I think you better check into that. What the heck, 11,000 on? I don't know, hon. What did you order from them? It's like $500,000 pesos. Yeah. Do you know what is Gucci? I know what Gucci is, huh? Make sure. Is that really for me? You just said you ordered something from them, so I would say there's a problem. This is Marie calling you back from the Gucci store. We did charge your card and it did go through successfully. So $11,000 was charged to your account. If you have any questions, please let us know. The Gucci Zumi ostrich bag will be ready for pickup by tomorrow Pick up? morning. Thank you. Goodbye. Do you even know what she's talking about? A Gucci. It's a bag. $11,000 bag. It's a prank, honey. You're sick, but I have to prank you. It's a prank. Look. Look. It's in the photo. I recorded it. Do you know, like TikTok thingy? It's okay. There's no $11,000. Okay. So what is your next? Do you want to lie down? Yeah, but it's like 12:17. Do you want me to call our regular doctor? Or you want me to call a doctor that will think our insurance? Huh? There's something wrong, hon. Like even your look, hon, it changed, hon. Hon. Can I tell you, hon? Why you, huh? Did you take some oregano today? And guys, Hagardo Versosa kami. Finally, tapos na yung sasakyan ko na inspection at saka tapos na oil change. So, pasensya na kayo sa loko kasi Hagardo ako ngayon. Kasi ako na, nag-alala ako kay Mister. Pagkatapos kong nag-prank kanina sa kanya,
kinausap ko siya na, yun, yung parang, kailangan mo talaga kahit hindi man lang sa hospital, balik-balik, sabi pa niya, hindi ka ba napapagod? Ang bukang bibig mo, doktor, hospital. Sa tingin mo, kung palagi mo yung i-mention, sa tingin mo, magbabago ba yung isip ko? Sabi talaga niya, hindi nag-book out. So, kaya yun yan siya, guys. So, ngayon, kasi gusto niya ng pasta, gusto niya ng Italian food, gusto niya ng ZD, pasta, whatever is that. So, andito kami ngayon sa dito kami ngayon sa restaurant. Italian man ito daw. Hala, may mga apartment pala doon. Oh, maganda yung mga apartment doon ba? Diyan, oh, may apartment dyan, oh. Magaganda yung apartment dyan. Nakakaloka. So ngayon pumasok si Mr. doon, guys. Siya na lang yung mag order doon. Sabi ko, order ka ng gusto mo. Sabi pa niya, gusto mo ng something? Sabi ko, wag kang mag-alala sa akin. Ang dami kong niluluto na na pagkain, hindi mo man kinakain kasi ayaw daw niya, kasi hindi daw niya feel. Pero gusto pala niya Italian. Pero gustong gusto niya yung sabaw, guys, na niluto ko, yung chicken soup. Umuwing luhaan. Pumunta sa restaurant para walang tao. Matagal siyang naghintay pero walang taong nagpakita. So, umuwi na galit. So, lutuan ko na lang siya ng pasta. Kasi yun yung gusto niya, pasta. So, umuwing luhaan si Mr. Ito siya. And then, ito lang yung sauce. Kasi hindi naman tayo Italian. So, ito lang yun. Ito lang. Lutuin natin ito. And boil tayo ng tubig. And ilang minuto ba ito dapat? Made in Italy. Mag-order sana ako. Kaso, nandun sa kabila yung sa kabilang bridge, yung mga magagandang Italian na restaurant. So, bukas, ang gagawin ko, mag-order na lang ako sa restaurant na, yun, maganda siya. Bukas, orderan natin siya. Puntahan natin. God, kung ma-open natin ito. Oh, there you go. Mainit na tubig lang yung katapat, guys, kung hindi nyo ma-open. And then, ganituhin yung sa gilid. Yan. Itong pepper flake. Crushed red pepper pala. Pepper flake. Para may bite siya ba? Para may mauntog yung ulo. And then, lagyan natin ng basil. And then, parsley. Ang flavor po nito pala itong prego na roasted garlic parmesan. So, hopefully magustuhan niya. Ilagay ko yung grilled, guys, itong chicken na nabili ko, grilled chicken po. Ilagay natin siya dito sa sauce. Social na siya na sauce. Social with chicken. Try natin. Kasi pagkakita niya nagluto ako, and then nasa botelya galing. Sabi niya, and this is kind of spicy. Actually, it's good. I like it.
Hindi ko in-expect. Masarap siya. May bite siya kasi nilagyan ko siya ng ano, crust paper. May bite siya. Masarap siya, guys. I'm sure magustuhan na. Sana magustuhan ito eh. Reklamo agad. Yun yung mahirap eh. Reklamo agad. Hi guys! As usual, kita na dito na naman tayo mag-inang vlog. In ko na to kasi katatapos lang namin kumain. So, approve kay Mister yung pasta. Yes. So, pagkatapos niyan, bumangon lang siya and then kumain. And then, kumain siya. Actually, kumain siya with gulay. Marami-rami din yung kinain niya. So, it is good. Pero, bumalik agad siya sa bedroom. Yun lang yung araw namin at pasensya na po sa inyo. Wala ako masyadong vlog. Sana maging okay pa naman si Mr. Alam niyo kung bakit hindi siya talagang okay. As in, hinang-hina. May naramdaman siya sa katawan eh. At yun yung hindi niya din alam. Sabi ko, kung hindi mo alam, di pa ano tayo? Doktor, ayaw talaga niya. Pero yun. So, malalaman mo talaga na hindi siya okay kasi hindi nga siya na lumalabas para magganon. Lalabas lang siya paminsan. Kaya ngayon, nagganon lang siya dahil lumabas kami. Pero hindi talaga siya yung gumanon para lalabas lang para magganon, hindi. So, yun mo malalaman na hindi talaga okay pakiramdam niya. But anyway, i-end ko na to ditong vlog guys. Hindi nga ako nakapag-dumpster dive kasi ayaw ko muna siyang iwan. But anyway, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye! Merry Christmas to you.